Hi mga ka-studio! Welcome back to another video. Kung nalala nyo mga studio nung last time po, namigay po tayo ng 325 kilos of rice. Mayroon po tayo doon na nakita na isang bata po na kaawa-awa po at dapat po talaga natulungan. Dahil yung bata po ay mayroong sakit na hydrocephalus. So ngayon mga ka-studio, babalikan po natin siya at tutulungan po natin. Magbibigay po tayo ng grocery at cash po para po makatulong po sa pamilya nila at especially po kay baby po kasi yung bata po sabi ng mga kapitbahay 2 years old pa lang po. So tara mga studio, samahan niyo muna ako. Mamili tayo sa department store ng mga grocery. Let's go! Mga ka-studio, hindi pala pwedeng mag-video sa loob ng mall. So nagtanong na kami kaya hindi kayo pinayagan mga ka-studio kaya dito lang tayo sa labas video. Mag-grocery muna ako. A few moments later. Ayo. Hi, baby. Hi, baby. Ngayong hapon, napagamay nga regalo mo, baby. Salamat kayo, ha. Nalipay na ko ay. Na-surprise yung ninyo ba? Maguday kang matay, baby. Tuwag mo ni siya gikan. Jay, name niya to. Rosemary po na yun. Babae din siya? Bye. Babae pala. Ilan na edad niya te? 2 years na ni. 2 years kapin? Ikaw tiyon sa imong pangalan gani? One ko liklit. Ati Litlit. Litlit. Ati Litlit ay. Salamat kayo. Imong husband ay asar te? Ako nag-drive. Kasi nakaikuan na yun. Girl, manday ka. Oy, girl. Girl, manday ni. Makapamurol. Ma'am, salamat kayo. Lipay kayo. Sa payan. Trabaho yung husband mo te is driver? Driver. Ano, nagda-drive siya na? Kanang kuan na kanang deliver bitaw kanang mga kuan ng chichirya na. Chichirya. Deliver sa mall. Yung sweldo niya te, yung sahod niya araw-araw, sakto ba? Depende ra sa iyang kung naibiyahe, depende ra 500 kung nanara kung naay mapadeliver. Kung wala. Kung wala po. So depende na yung mga studio yung income nila kung mayroong magpa-deliver, minsan sumasahod yung husband niya ng 500. Minsan man wala silang income ba. Pagapon wala siya biyahe, wala. So mahirap. Gahapon tawagan siya uni biyahe ana ragot. Kanya inyong kaon taga-adlaw te. Kuan ra kanang mahuwan mo siyang boss niya. Magpaula man pod. Pwede pa kami makapasok te sa bahay niyo te? Dali. Pasukin natin yung bahay lang mga studio. Bibi, sunod mi. Kung kaya mo Pordoya, Piloya. Ikapila na sa te sa imong mga anak ko. So, ito yung bahay lang mga studio. Wala kayong kuryente dito te no? So wala silang kuryente dito. Paano pa to te pag gabi te? Hindi ba kayo mahirapan? Bakteri na truck. Meron kayong baterya ng truck para ilaw. Nada o narsol. Pero wala kayong electric pan dito te? Wala. Ako ang hirap no tuwing gabi dito. Hindi ba mainit? Mainit oy, mangutang gawas usahay. Unya si Bibi te ini gagabi Ako paypayan. Makatarong ra pud siya tulog. Oh, pero ako tulog, musigog paypay niya. Puli na ni sa hirap pala, kuan. Hirap mga studio. Init yang ulo, init masige mo kuan siya katug. Ilan kayo dito te sa 9 no? Siyam. Siyam. So ito yung bahay lang mga studio. Dito pasok tayo. Dito si baby. Oh, Yan yung kuan niya ay. Duyan. Medyo maliit lang yung bahay nila sa Siam na tao. Parang dito lang talaga sila kuan natutulog ba. Dito sa baba. Medyo mainit din dito mga studio.
medyo mainit siya. Kasi hindi makapasok masyado yung kuan, hangin ba, tapos walang electric. Ba tayo mga studio? Dito tayo sa labas mga ka-studio kasi mahangin dito ba? Oo. Init sa sulod. So, yun mga ka-studio, ito yung bahay nila, medyo maliit mga ka-studio sa siyam na tao na nakatira dito ba. Saka wala silang kuryente sa tuwing gabi po, gumagamit sila ng baterya ng sasakyan para mayroon silang ilaw ba. Pero kahirapan doon, wala silang hangin ba, so nag-manual pa, paypay talaga sila. So mahirap mga studio, kaya ngayon, bibigyan natin sila ng kuhan ba, yung madinala natin na grocery. So ito yun mga studio. So mayroon din dinala na Pampers, EQ Dry, large, diaper pala. So ayan, madami, 72 pieces para yan kay baby kasi nagtanong-tanong kami dito sa mga relatives nila pero hindi nila alam mga studio. Large na yung ginagamit kaya tamang-tama to. Mayroong biskwit. Kaya namili din tayo ng ayan, mga pancit canton. Para mayroon din silang pangulam ba. Yung gatas ito po, ganito kadami, almost 100 pieces na swak. Para kay baby kasi importante mayroong gatas siya ba. Tapos mayroon din tayong itlog, mga mayroong mga ano yung tawag dito, dilata. Oh. Mayroon ding noodles. Saka dilata, ang daming dilata nito ng studio. Saka nagdala din tayo ng bigas. Mga 5 kilos na to, additional ba. Ito pa lang lahat ng grocery na to mga studio, mayroon pong nagbigay. Kasi nakita nila yung last video natin ba na nakita si Baby Rosemary ba. So, nagpadala siya po ng 3,000 pesos po pang grocery, pang bili ng gatas para kay baby. So, hindi niya gusto na ma-mention yung name niya mga studio. Daghang kay salamat, hindi mo medyo may surprise. Lipay jud kog maayo. Timing po nga way po gatas ang bata karon. Ayun mga studio, malaking tulong talaga to. Maraming salamat po kay ma'am no na from California po. Kitang-kita nyo naman mga studio yung kalagayan nila, tapos pumasok pa tayo doon kanina sa bahay nila. So kami din po, mag-abot din po kami ng tulong kasi yung last time bigas yung matinulong natin no. So ngayon po magbibigay po kami ng kuhan, additional po na 3,000 pesos. So ito po kung in case po na makulangan sila ng pambili ng gatas or kung ano yung kailangan nila dito sa bahay. So, Salamat guys. so ayan po ma'am. Salamat guys. Salamat. May sapayante. Wala sapayante. Stay strong lang yun, te. Magampo lang ta Daghang salamat. Baby. Na yung tabang na mo. Kung mag-expect nani. Alam niyo po mga ka-studio, nung una ko po siyang nakita, grabe na shock po ako kasi first time kong makakita sa kanang actual ba, personal po na ganito po yung hydrocephalus pala na baby. Bilang isang ina po, na-touch po ako, bali yung para pong kumikirot po yung puso ko sa noong una ko po siyang nakita dahil alam ko po yung kalagayan niya, sobrang hirap po. Lalong-lalo na po sa mama niya po kasi hindi lang po si Baby Rosemary yung inaalagaan niya po. Meron pa po siyang ibang maliliit po na bata. Kaya sa pang-araw-araw po, sobrang hirap po talaga dahil wala po siyang tulog sa pagpapaypay kay baby dahil wala nga po sila ditong kuryente. Kaya po, nagplano na po talaga kami na balikan namin sila dito para bigyan po ng kahit konting tulong at timing po na nag-message po si ma'am na taga California po na magbibigay po siya ng tulong kaya sinabay na po namin. Kaya bumili po kami ng grocery ngayon para kay baby po. Isa lang po masasabi ko, te, huwag kang mawala ng pag-asa, mag-pray ka lang po lagi, naway bigyan ka pa ng lakas ng loob ng Panginoon natin sa pang-araw-araw at sa hamon ng buhay po. Stay strong lang po. Para po, transparent po tayo. Ayan, ito po yung resibo mga studio. Kasi itong grocery na to, si ma'am yung nagbigay ba. So ayan, nakita ba yan? So total po is 3,168.
So yung binigay ni ma'am is 3,000 pesos. So ayan, sumubra pa po tayo. Umiiyak na po si Bibi. Wala tayong dalang paypay. Salamat kayo ninyo ha. Kain salamat. Sa inyong tabang na mo. Maraming salamat po sa panunood mga kastudyo at sa lahat po na inyong suporta. Maraming salamat po. Bye for now and see you for our next video. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Bibi. Salamat. Bye-bye.